Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back to my channel, Mommy Flo! Ito pong isang share ko sa inyo ngayon na isang restaurant, na isang Thai restaurant na ang pangalan ay Chop Thai. Ito po ay malapit sa gilid ng Kapitolyo at napakadaling tandaan dito sa Lucena City. Halina po kayo at tingnan natin kung ano mang kaganapan dito. Hold up. Heto nga po, may bago na naman po kaming diskubre. Ito po ang Chop Thai Restaurant na matatagpuan po sa malapit sa Kapitolyo sa Lucena City. Maliit lang po itong lugar na ito pero napakadami pong pagpipilian na pagkain at reasonable prices po. At talagang usong-uso po ngayon ang mga food hub na iba't iba pong klase ang kanila pong isini-offer na pagkain, lalong-lalo na po ang Asian food na talaga namang bonggang-bongga ngayon. Ang mga pagkain po dito ay reasonable price po lamang. Talaga pong pang-estudyante, pang-family, pang-budget meal, meron din po sila. Meron din po silang mga drinks na talaga po namang napakasasarap at shake na talaga namang galing mga Thailand. O, diba? Kaya, dito na po kayo, pumasyal po kayo dito at talaga mag-i-enjoy po kayo. Ang dami pong estudyante pumupunta dito dahil hindi po kamahalan ang presyo nila. For a start, umorder po tayo ng Tom Yum at ito po ay napakasarap para po itong sinigang natin. Pero sa kanila, the best po yan. Ang Thai basil beef po nila ay the bomb din po. Masarap at lasang-lasa mo at hindi tinipid ang basil. Ay nako, sa mga nagda-diet po dyan, eto po na mahilig sa herbs, eto po ang the best. Siyempre, hindi mawawala ang pad Thai pag pinag-usapan ang Thai foods dahil ito ang kanilang pinakang pansit nila sa Thai. At napakasarap. Ito po ay may dalawang flavors. Meron pong shrimp at meron din pong chicken. Spicy drunken noodles. Oh my God, napakasarap din po nito. Maanghang-anghang, mahalang, at talagang malinamnam. You must try this one. At sa rice naman po ay tinry namin ng Tom Yum rice. Ay naku, ang sarap din po nito. At maraming pong budbud na mga vegetable at gayon din po ang mga seafoods. Ito po ay maasim-asim at para din pong katulad ng soup. Pero you must try this one pang-explore po para maiba-iba naman ang ating panlasa sa kanin. Ito po ay sticky rice o malagkit. Satay Chicken Barbecue. Ito naman po ay parang Malaysian food dahil ito po ay curry. Ay masarap din po. So overall po lahat ng aming in-order ay kanilang specialty at talaga po na nag-enjoy kami. Lahat po ng pagkain na ito ay iba-iba ang taste. Yung isa ay may basil, yung isa ay maanghang, yung isa ay maasim at talaga po namang napakasarap din po ng pagkain ng mga Thailander. Eto nga po at nagustuhan ko ang kanilang soup dahil mainit-init at talagang maasim-asim. Wow! At syempre, hindi po matatapos ang pagkain natin ng Thai foods kung hindi po natin titikman ang kanilang sticky mango rice. Mango sticky rice ay masarap po ito. Ito po ay binubudbudan bago kainin ng gata. At ang gata po na ito ay lasang pinaltok. Ay naku, ang sarap-sarap po. Para po siyang mangga na pinaltok. At ito pong sticky rice na ito o malagkit, ang sarap din po. Magandang umaga sa iyo. Ako si Mommy Flo.
Ay, alam mo, sa totoo lang, itong mga pagkain na ito, napakasarap, JJ. Thank you so much po. Anong sekreto mo? At talagang parang authentic na authentic ang lasa ng iyong ano. Bali, ano po. Pinag-aralan ko na nasa... Puso mo talaga. Hindi ka pumunta ng Thailand? Hindi po. Kapag gusto mo po yung ginagawa mo, hindi mo makaramdaman pagod sa mga enjoyment ko po. Paano ka natuto niyan? Nang magluto ng itong Thai foods na ito? Bali, galing din po ako ng ibang restaurant. Tapos yung kung may-ari nito, pinag-aralan yung recipe mo. Tapos pinag-aralan sa akin. Tapos pinag-aralan na lang yung So meron kayong iba pang branches nito? Para maisabi natin at wala po. Pero mag-brunch kayo sa Sariaya. Oo, hindi. Kasi padalawa na namin kain dito. Natandaan mo ako? Yung last time, itong kinain ko Thai. Pad Thai. Nung matikman ko talagang sabi ko, wow. Kasi nung nagpunta kami sa Thailand talagang ito. And this one, drunken, ang sarap-sarap. Ikaw lahat nagluto. Talaga, pati itong sweets na to. Sarap, ang galing mo. JJ? Oo, ang galing-galing mo. So, anyayahan mo sila dito kung anong oras mag-start at anong oras matatapos. At anyayahan mo yung mga manonood natin. ayun punta po kayo dito sa Japan sa open po kami na 10 to 9, 10 a.m. to 9 p.m. 10 to 9 p.m. Ito lang ha. Sana magbukas pa kayo uli ng mga branches niyo. Salamat. Okay, thank you so much. Ito pong lahat, maraming pong salamat. At sana po ay nagustuhan nyo ang aming episode na ito. Hanggang sa muli. Mag-ingat pa rin po tayo at God is good all the time. Peace out! Japtay po, Lucena City, tabi ng Kapitolyo. Salamat po!